Okay mga idol, meron tayong bisita. Nahuli ng smoke belching, tanggal ang plaka. Sige sir, bombay mo nga. Sige, lakasan mo. Ako. Alanganin pa rin to. Alanganin pa rin. Hinugasan nyo na yung tambutso. Mga dalawang tatlong medyo alanganin pa to sa sa smoke test, no. Ang ginawa nyo sir, nagugas kayo yung tambutso, saka nag-change oil. So alanganin pa rin, no? Paano mo nalaman to sir? Nakita mo ako sa Facebook? Oh, sa YouTube, no? Nakita mo, marami na tayong nilalagay na ganito, nakakapasa. Naniniwala ka bang papasa ka? Wala tayong bayad sir, no? Hindi kayo magbabayad ngayon. Magpunta kayo doon sa emission test kung saan kayo nahuli. Pag pumasa kayo, sa kanyo babayaran. So okay sir, patayin mo na yung makina. Tingnan yung tunog ng makina sir, oh. Magaspang ang tunog ng makina. Sige sir, patay mo na, ilagay mo na. Kung napapanood mo ako sa Facebook o sa YouTube, ito ngayon, na to? Personal na sir, no? Ayan, ikaw na maglalagay. Dalawa ilalagay namin mga idol kasi 7 litro tong engine oil ng nakalagay sa makina mga sir. Malaki tong makina, 2.7. So pwede namang isa mga sir, dalawahin natin kasi nahuli ng smoke belching to para makasure tayo. Saka parang hindi makapalo yung makina mo sa tapak mo kanina, parang walang galit. So ito sir mga idol, no, itong air metal guard, diyan nilalagay sa lagayan ng langis. Pwede ito sa gasoline engine, pwede sa motor, no? Kasi mainit pa, matigas na yun. Sige sir, ano yun mo? Pukpukin mo, kaya mo ba yan? Okay. So pwede sa motor to mga sir, no? Pwede sa motorcycle, no? Pwede sa SUV, pwede sa bago. 13 years itong ginagamit sa kaso ng Isuzu Manila. Pwede kayong dumirect doon mga sir, no? Kaya itong air metal guard is marami na pong gumamit ito. Dinala to sa iba't ibang sulok ng mundo, kahuli-hulihan, US. Wala ka sir pang pukpok ba? Pukpukin mo daw dito. Yun o, yung plies o. Yan. Tuktukin mo rin eh. Yan, pag ganon, dito. Yan, tuktukin mo. Okay. Ayan, gagalaw yan. Okay, yan. Yan, matigas na yung diba? So yan, dyan po ilalagay yung aero metal guard. Pwede rin magic guard. Yung sa US. Sa US, yun na napanood mo sir na. Dinala yun sa USA. O yan po ang aero metal guard mga idol. So ang trabaho ng aero metal guard is yung marumi mong langis or bago kang change oil, mas pinapaganda niya po ang lubrication, no? Naiiwasan yung bakal sa bakal mga idol. At yung smoothness, nandyan siya ang nagbibigay. Kung bakit tumatagal ang makina pag ginagamitan ng air metal guard, abay syempre yung mga carbon ay hindi po namumuo. Hindi po niya makuha mag-build up dahil merong air metal guard, hindi siya makakapit sa bakal. Yan po ang protection ng air metal guard. Kung hindi mausok sa sakyan mo, bago pa lagyan mo kasi ito ay engine protection. Pangalawa lang yung pangtanggal ng usok, nakakabawas talaga siya, benefits niya, no? Saka nakakabawas ka ng consumption ng diesel or gasolina. Napakalakas at napakaganda ng hatak, smooth talaga mga idol, no? 4.9 ratings ba naman sa Shopee? Bago kayo umorder mga idol, no? Napanood nyo to ngayon, i-click nyo yung link ng video na to doon sa may Shopee, mapupunta kayo doon. Basahin nyo muna yung mga reviews bago kayo order. Saka syempre dapat kung order kayo ng lahat ng mga produkto na gusto nyo, tingnan nyo muna yung mga review at baka mapeke lang kayo. Doon kayo sa legit talaga mga idol. Okay sir, pakitakpan muna and then magre-red tayo. So ganito lang na gagawin. So pakitakpan muna sir, no? Wala tayong cut ng video mga idol. I don't want to cut the video para ipakita ko sa inyo. Wala tayong daya. Hindi tayo tulad ng ibang cut ng video, edit ng edit. Siyempre dito ka sa ano sir? Ikaw, paano ba ang paandar niyan? May mga push button pa pala. Okay. So papakita ko sa inyo mga idol. Ito, yung tunog ng makina mababago, no? On the spot effect to mga idol. Kaya hindi sayang yung pang bibili. O syempre nagugas sa tambutso. Sige sir, ikaw nga, tapak-tapakan mo. Tulad na papanood mo sa sagad mo. Para mahalo. Sige. May RPM ka ba yan? Walang RPM. Dito tayo sa likod mga idol. So nagmi-mix tayo ng air metal guard sa makina nila idol, no? Bagong change oil, bagong hugas ng tambutso, no? Okay, wala pang 1 minute. Sige pa sir, wala pang 1 minute. Ako. Sige. So may sige, mag-video ka diyan.
Video ka, mag-video daw siya si Idol. So ganito lang gagawin nyo sir, pagka nahuli kayo ng smoke belching or kahit hindi man kayo nahuli, pagkalagay nyo ng air metal guard, pag diesel lang yung sakyan, i-rev nyo lang hanggang 1 to 3 minutes. Kayo mismo, kayang-kaya nyo gawin. Alright, ganyan no? Mapapansin nyo, yung tining ng makina is mangyayari on the spot mga idol. Maya-maya lang. Ito men, tinan nyo tunog ng makina mga sero. Nakahalo na yung air metal guard sa konting minuto lang. So nandyan na kung bakit natin nire-rev mga idol, para mas malakas yung higop ng oil pump, para ma-spread nyo yung air metal guard sa mga bearings natin. Pag nandun na yun, may iiwan na yun, kaya gaganda at magiging smooth lang yung makina. Nandyan na yan. Alright, so pag-apakan din si sir. Ano siya, may usok pa ba? Sir, ikaw, tapakan mo daw. Pagtatapakan ko ng ano ha, tapakan ko ng medyo sasagad ko sir. Sige, tuloy mo yung video mo dyan. Tatanong tayo sa kanya. Ito tapak ng asbo. Oh my goodness! Grabe na. Ino-overrev ko na yung idol. Ano? Wala na. Sa kaya napunta yung usok. So ikaw sir, naka-video ka ha. So pag binagsak pa kayo kung saan kayo nahuli, hindi ko na po yung kasalanan ha. Meron po kasing ganyang case. Kahit wala nang usok, binabagsak pa nila. Basta at least naka-video tayo, napakita ko sa iyo. Ay grabe, overrev na yun. Nagpo 4.5 RPM na yun. Sagad-sagad na yun. Dapat 3.5 lang ang tapak. Okay na sir, naniwala ka na ba? O, walang cut ng video ha. Alright, sige. Idol, ikaw nga tumapak. Kalahatiin mo, i-over mo. Sige. Okay. Ayos na yan. Sige sir. So yun, air metal guard lang ang ginamit namin dito mga idol, no? Ito, mabibili nyo siyempre dito sa ating Shopee online. Click nyo lang yung link dito sa video na to. Pupunta kayo doon sa Shopee account natin para maka-order kayo. COD ito mga idol, no? Nationwide. Dinala ito, kahuli-huli yan sa Amerika. Maraming bansa na narating nito. Kung gusto nyo ng totoo na talagang ginagamit ito ng kasa ng Isuzu, punta kayo sa Isuzu Manila, i-waste nyo lang. Isuzu Otis, Paco, Manila. God bless everybody! Bye bye! Order ka na sir!